So problema na ito, kaya tinanggal ko to. Chinek ko yung yung intake manifold. So may bago na akong intake manifold, ito yung luma. So ang problema ay misfiring. So nagmi-misfiring number 8. Random siya, random misfire. So P0300 saka P0308. So lagi ito. So lagi maraming code. Yung problema nito, yung itong flap. So putol dito ito. So putol na yun dyan sa loob. So ngayon may bago na kami. Pag inano mo yan, ayan, ayos yun. Ayos siya. Ayan. So ito, ganun din. Hindi ko ma-press. Parehas yan. So ito lang yung problema.